At mahal, nagbabalik si Kim Chino para ibigay ang lunas sa love life mong tuyot at inaagyo. Balik na tayo sa Chinitox, usapang pag-ibig mula sa chinito ng buhay mo. Di ba nga, ibibigay ko sa iyo ang tatlong pwede mong gawin kapag inaagyo na ang iyong puso. Recap na tayo ha. Sabi ko kanina, una, para hindi agiwin yung puso mo, dapat mag-upgrade ng sarili. Ito na yung ile-level up mo kung ano yung itsura mo ngayon, yung personality mo, bago ka mag-love life. Diba? Pwedeng mag-gym, mahal. Effective yan ha. Yung paghihirapan mong talaga nga namang sumarap ka. At kapag may progress at talaga nga naman masarap-sarap ka na, that would be the time pwede ka nang mang-thirst trap. At yung mga nag-react at na-fall sa iyong thirst trap, pwede ka na kayong mamili sa kanila at pwede nang pagkatiwalaan para diligan ng pagmamahal ang iyong tuyot at inaagyo na puso. At ang pangalawa naman, mahal, para hindi agiwin ang puso, dapat makipag-socialize at explore. Diba sabi ko kanina, kung hindi ka ganun kagustuhin at alam mo namang hindi ka naman na artistahin, ay mahal, kilos-kilos din. Oo, wag hintayin, baka pumuti na yung uwak, wala ka pa rin jowa kasi hindi ka kumikilos. Landi-landi rin pag may time kasi wala kang nilook forward tuwing weekend. O, diba? Tama, mali. At ang pangatlo't panghuli, para hindi agiwin ang puso mo, dapat magbukas ng love internship program. Uy, exciting to, mahal ha. Marami akong kakilala na talaga nga namang hindi inaagiw dahil pinapractice nila itong internship program. Ito yung yung trial and error. So subukan mo munang makipag-usap yung talking stage, tapos situationship, yung mga walang label. 'Di ba? Para at least yung puso mo nakakapag-practice at talaga nga namang nag-iinit. Nadidiligan, kinikilig, at talaga nga namang sumasaya kahit wala pang commitment. Hindi kasi ako rin, mahal, dati si Kim Chino, no, nung hindi pa ako ready mag-commit. Oo, yung hindi ko pa na nagiging official ang ex ko dati. Nandun din naman ako sa phase na gano'n na ayoko ng commitment. Tapos kapag ganyang situationship at walang label, exciting kaya, tsaka nakakakilig. Iba yung lasa, manamis-namis. Tapos iba rin yung kilig kapag late night talks nyo. Tapos may excitement at kaba na kinabukasan yung ka-situationship mo, baka wala na. Yun yung thrill. Yun yung sarap talaga kapag nasa no label relationship. Kumbaga, mahal, try mo lang naman. Pero mahal, ito dapat may common alignment kayo nung taong ka-situationship mo o kaharutan mo. Diba? Yung hindi rin ready sa commitment at talaga nga naman nag-e-explore para it's a tie. Diba? Kasi yung iba seryoso na, ay wag yun yung piliin mo. Wag kang loko-loko. Diba? Wag mo na yan subukan kay Kim Chino kung ikaw ay talaga nga namang hindi pa ready at di pa seryoso. Si Kim Chino ay ready na mag-asawa. Ganong level na. Anyway, mahal, sana nakatulong ang Chinitox para hindi ka agiwin. At ako'y magdadrive na pa uwi. At tandaan nyo, diba nga, 6-9 tayo. Ang spicy opa mo sa radyo na kapag natikman mo, hahanap-hanapin mo. Bukas kasama mo pa rin si Kim Chino, ha. Kaya manatili nakatutok dito lang sa 90.7 Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan? Diba nga, basic. Susunod na po sina Rocketera at Titan Jello sa kanilang programang Rocky's Secret Files. Maraming salamat, mahal. See you tomorrow.